Magandang umaga sa mga kaibigan natin. Yan. Welcome to my channel, Eunice Activity. Ngayong umaga, magluluto tayo ng isdang sinangkutsa sa utak. Yan mga kaibigan, nakikita nyo sa inyong screen ang ating isda. Lilinisan ko na yan. Lalagyan muna natin siya ng soy sauce. Yan, lagyan natin siya ng soy sauce. Kumbaga parang imamarinate muna natin siya ng 5 minutes. Ayan, lagay din na natin ang ating ingredients. Ayan, ayan. Ito yung sibuyas, bawang, paminta, oyster sauce, saka yung ating pangsawag na utak. Ito yung laurel, at syempre yung counting sugar, at yung ating isda. Ito po. Yan, ang gagamitin natin ngayon ay margarine sa ating pag-isa. Tayo. Yan, ganyan natin ang ating bawang. Kaya na rin natin ang ating sibuyas, onion, ang ating isda. Yan, kumukulo ng ating niluluto. Lagyan na natin ang ating laurel. Yan. Yan. Habang kumukulo ang ating sangkutsa, dudurugin natin itong ating utak. Yan, durog na. Ito pang isa.
kaibigan, dito lang to matitikman sa Bicol. Ayan o. Durog-durog na. Samantala, ang ating isda kumukulo. Ayan, lagay na natin ang ating paminta. Paminta. Black pepper. Ayan mga kaibigan, luto na ang ating sinangkot sang isda. Kung ganyan sana, pwede na. Pagkabango, ang sarap. Pero para naman maiba, syempre, pasarapin natin ng mas lalo. Lagay natin sa ating yan, babaw ng mangkok. Yan. Yan. Yan o. Yan nga palang dahon na nilagay ko. Dahon niya ng pandan. Yan. Yan. Iwalay natin. Itong isa, ganito na lang. Pero lalagyan natin siya ng ating utak. Ito nga pala, utak na pala talaga. Kaibigan, sa totoo lang, ngayon ko lang ito niluto. Nakita ko lang sa lola ko nung ako maliit pa. Kaya ngayon ko lang ako nito nagluto. So, surprise ko yung aking prinsesa. Kala siguro na palagi niya akong sinasabihan nila na ako marunong. Surprise ko siya. Yan. Ayan. Siyempre ito. Lagyan natin ang mga ingredients nito. Yan. Lagay na natin yung mga ingredients. Suka. Konti lang. Sunod natin yung sibuyas. Lagyan ulit natin. Pero kanina, luto natin may sibuyas niya. Sunod natin yung suka. Yan, konti lang ang suka. Dapat dahan-dahan lang yung paglagay ng suka para lahat malagay. Kasi konti lang. Yan. Isa. Sunod natin yung ating mamasitas. Oyster sauce. Siyempre, last but not the least, ang ating secret ingredient. Pangpabango. Yan.
natin. Tapos, takpan natin. Ano? Ayan. Hintayin na lang natin kumulo. Ayan mga kaibigan, 5 minutes na. Tingnan natin. Wow. Sarap. Yan, kung nagustuhan nyo ang aking video at may natutunan kayo, huwag kalimutang mag-subscribe at syempre mag-like at mag-share. Salamat sa panonood. Kasi na natin to. Kain na. Patayin natin ang ano. Ayan mga kaibigan. Dadalhin ko na yan sa aking asawa.